Hello po sa lahat, kumusta po? Welcome po sa aking channel. Ito po si July Kit. Ngayon po ay susubukan natin itong pampalakas daw ng wifi. Extender siya. Ngayon kung malakas na ang signal mo pero malayo, kumbaga nahihirapan ka kasi malayo yung pwesto mo, malayo sa wifi. Ngayon susubukan naman natin itong TP-Link. Wi-Fi extender siya. Kung malayo pa sa Wi-Fi o sa router nyo, pwede mo siyang ilagay sa kwarto kung nasaan ka nakapwesto para umabot sa yung signal. Ito ay Wi-Fi extender. Susubukan natin siya kung gagana nga talaga, kung magiging malakas ba yung signal ko sa kwarto. Simulan natin sa pag-install ng Tether app. Open natin pag na-install na natin. Tapos i-on na rin natin yung device extender. Next, set up natin yung Tether app. Mag-sign in or sign up pag hindi pa naka-register. Malagay lang natin yung email natin sa password. Pwede nating save or no. Ngayon, tap add. Range extender. Power lead is solid on. Ganyan dapat steady yung ilaw niya. Pag okay na, next, quick setup. Hintayin lang natin. Tapos, click natin yung Christine main Wi-Fi natin para sa 2.4 GHz. Lagay lang natin yung password ng main Wi-Fi. Tapos, next. Next ulit. Sunod naman para sa 5 GHz. Yung main Wi-Fi pa rin. Lagay din ulit natin yung password. Same password po dapat yan ng main Wi-Fi. Yan. Next lang po. Tapos apply natin pag natapos. Hintayin lang natin hanggang sa matapos yung settings. Pag okay na, location looks good, press. Tapos done. Tapos I'm connected. Yan, copy na lang yun natin yung password. Tapos hintayin lang natin. Yan, okay na. Na-extend na natin yung Wi-Fi. Makikita nyo may one client na. So yung device ko yun. Connected na ako. Ngayon naman, switch tayo sa extender. Dapat naka-blue lahat yung ilaw ng extender natin. Nakakonect tayo sa main Wi-Fi. Ngayon naman, lilipat tayo sa extender. Unahin natin yung 5 GHz extension. Yan, lagay lang natin yung password natin. Tapos click yung connect. Yan, makikita nyo, connecting na siya. Keep Wi-Fi connection. Tapos, hanggang sa mag-connect. Yan, kita nyo po, connected na yung 5 GHz. Ngayon naman, subukan nating magbukas ng Mobile Legend. Kung gaano ba talaga kaganda o gaano ba kalakas tong extender natin. Yan, loading na si Mobile Legend. Ayan po, bukas na siya. Yan, makikita nyo naman.
mabilis yung pag-update niya. Pati yung signal ng wifi, puno, kulay green. So, sa mga naglalaro ng Mobile Legends, alam naman nating lahat na kailangan natin ng malakas na signal o wifi para makapaglaro tayo ng maayos, hindi tayo naglalag. Yung makikita nyo, connected ako. So, maganda yung signal. Ngayon naman switch tayo sa 2.4 GHz extender. So, lagay lang natin yung password natin. Sabay connect tayo. Hintayin lang hanggang sa makakonect tayo. Ayan, connected na siya. So, ibig sabihin, nakakonect tayo sa dalawang Wi-Fi extender. Ayan, pareho pa rin yung signal. Ibig sabihin, pwede siya pang laro. Makapaglaro tayo ng maayos, hindi tayo maglalag. Ngayon naman, gagana kaya siya sa YouTube o kaya sa iba't ibang device. Ngayon, sinubukan ko siya sa laptop gamit ang 6 na browser. Yun, para sa akin, okay naman siya. Gumagana. Na makikita nyo, nakakonek ako sa extender sa 2.4 GHz. Yun, umayos naman lahat ng video. Kayang-kaya niya yung 6 na browser. Kasabay pa niya naglalaro pa ng Mobile Legends. Yan, 6 na browser gumagana sa YouTube. Tapos bukod pa dyan, may isa pang laptop na gumagana rin kasabay niyan. Meron din siyang 6 na browser. So, lahat gumagana ngayon. May 12 browser na ako na gumagana. Pero pareho silang gumagana ng maayos. Ibig sabihin, maganda yung signal ng wifi natin. Maganda yung extender. Check natin kung saan tayo nakakonect yan. Same din. Nasa 2.4 GHz tayo. Makikita niya sa baba yung mga browser na gamit ko. Iba-ibang browser. Pero kayang-kaya pa rin ng extender. Tapos bukod pa dyan, may mga gumagana pang cellphone. Yan yung pangatlong device natin. Maayos din na gumagana. Yan, connected din yan sa 2.4 GHz. Diba? Nakakapag-play tayo ng YouTube. So, ibig sabihin, malakas yung extender. At bukod pa dyan, meron pa akong pang-4, pang-5, pang-6. So, ibig sabihin, may 6 na device na ako na gumagana. At lahat yan, napapatakbo niya ng maayos. Yun o, tignan nyo. Connected yan sa extender. Check natin yung isa.
Yan, extender din siya. Same din dun sa pang-anim na device. Connected din siya sa extender. Same network. So yan lahat. So, ibig sabihin maganda yung extender. Malakas yung hatak niya ng signal. Yan ang makikita nyo. Sabay-sabay sila lahat. 6 na device, 16 browsers lahat gumagana. So, maganda yung device. Pwede nyo rin subukan. Maganda to dun sa mga malalayo yung pwesto sa router. Gamit kayong extender para umabot sa inyo yung signal ng wifi. Wireless siya kaya madaling install. Ngayon naman, palitan natin yung pangalan ng extender natin. Yan, open lang uli natin yung application natin. Click natin yung OK. Hintayin lang natin. Click lang natin yung device natin. Ngayon, press natin kahit alin sa network. At simulan na natin magpalit ng pangalan ng extender natin. Yan, madali lang naman siyang palitan. Yan, pwede nyo rin palitan yung password. Kailangan lang tandaan nyo yung password ng device natin. Ngayon, nakalimutan ko yung password ng device ko. Kaya hindi ko na lang siya papalitan. Yan, copy ko na lang yung password para sa dalawang network. Pag okay na, press na natin yung I'm connected. Yan, okay na ngayon. So, pwede na nating gamitin yung bagong pangalan ng network natin. Para hindi obvious na connected tayo dun sa main wifi. Yan, para makakonect tayo, nalagay lang ulit natin yung password. Tapos connect. Yan, connected na ako. Ngayon naman, try din natin mag-connect dun sa 2.4 GHz. Yan, connect lang tayo. Madali lang naman palitan yung pangalan ng extender. Keep Wi-Fi connection. Hanggang sa connected na tayo. Yan, connected na ako sa parehong network. Matapos kong subukan tong TP-Link extender, masasabi ko ay okay siya. Yun, lumakas nga yung signal ko. Nagamit ko ng maayos yung wifi.
So, pwede nyo rin subukan guys.